Hello mga yinyen! Good morning! Adi CBTV. Gusto mo kita sa Manila channel. Click siya ng button para sa video na upload. Amayin yan, dito tayo ngayon sa basketball court dito sa Barangay San Isidro Norte. Bumalik ang kasinan. Kasama ka sa Parimbasa. Amayin yan, sana tayong ayuda. Tulong ayuda kay Congressman Jumel Espino. Amayin yan, abangan din mo yan yung tulong ayuda Congressman Jumel Espino. Kasama ko sa Parimbasa. Amayin yan. Buyog, yan, Mandalagat chapter yan, si Parimbasa. Ano yan, so tulong ayuda mula kay Congressman Jumel Espino. Ipaano mo yung GT namin? Ayan. GT, ito pala, si Sir pala. Oo, GT. Si Sir Kit. Ayan. Sir! Good morning, Sir. Dito pala si Sir pala, hindi ko napansin. Dito Parimbasa, hindi mo sinasabi, andyan pala si Sir pala. Ayan si Ate Merly. Hi, Ate Merly. Ayan. Ayan. Ayan mga yan. Kukuha naman yan sa ayuda. Wala kaya Congressman Jumel. Dito tayo sana naman yan sa barangay hall ng Isidro Norte, Binmalik, Pangasinan. Ayan, abangan nyo yung ano, mamaya. Ayuda kayo oh, yung ano ng Norte. Yung ano ng Norte. Subscribe kayo sa channel niya, ITV. Yun. Ito yung itong taong to. Ito ng Norte, itong matangkad ng Norte, si Boss Ik. Oh. Yan. Ayan, ito yung tulong ayuda kay Congressman Jumel Espino. Yan mga yan. Kong J all the way. Ayan, salamat kay Congressman Jumel Espino sa tulong ayuda. Noodles, saka sardinas, saka bigas. Ayan yan. Shoutout kay kay Timerly na siya naghatid dito. Tsaka kay Tuper na siya yung natin kumuha ito kasi may lakad din kanina eh. May pinuntahan tayo. Okay mga yan. Salamat sa panonood. And God bless everyone. And sana sa mabuting kalagayan. And bye bye.